baboy. Ayan, mag-ano tayo ng mga gulay. Ito yung nilataw natin na. Ayan, i-edit ko na gulay. Meron tayo nalupak. Nalupak. Pochoy. Pachoy. Tapos, ayan, sinasama na siya. Ito, tubig na. Nalupak sa pachoy. Ano kaya yung salot, guys? Ano siya? Isda siya. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. 5. Ito. Ang dami isda. Dami isda. Ang dami namin isda, guys. Ayan. Salmon fish. Paborito ng akin. Nilagay namin sa freezer para hindi na kami magbili sa market ng isda. Ang dami naman. Ang dami isda. Tapos guys, niluluto pa ako. Niluluto pa ako ng pagkain namin. Hindi siya kasya. Madulas. Madulas siya, guys. Hindi siya pwede na ayan guys, huwag pong kakalimutan si Chem Vlog na i-likes ang kanyang mga videos and i-subscribe. Thank you so much guys. Ayan, busy talaga ako guys too. Marami akong gawain. Ayan yung aking isda, ilagay ko sa freezer. Tulog yung aking alaga guys, so bawal ako mag-ingay. Kasi baka magising, tumalon. Ayan, nagluluto na si Jen.